Hello, good morning kay Lucano. I'm so happy today because early this morning I received a letter from my kanakan in Lalo, Miss Engineer, Miss Ligaya Consigna. She is invited me kasi to go to beach somewhere in Gonzaga. It's called Sasa Beach, I think. So I'm so excited because it was my first time to go there. Okay, let's go. 12 seconds later. Api niya English ti niya di bagang api pala kami kasabulang ag English na. Supay, baka no dagbuyat foreigner. Apo baka patara mo tagong natin ba't baka. Okay, this is my son and this is our ride. Okay, let's go. I'm excited. House music. Dapat na 16 ka na agad dapat ya. Dapat si Takis. At si Sugar Baby. At si 18. Follow. Awa. Okay, ka naman di may sarap. Lagi tumakas, luhat mama, awan. At dapat si Sweet Stephanie. Sugar, Sweet Gold. Kuna na yung matitag sir. Ay. At mama tumakas. Ay! Insan, sabay vlog pa yun. Mano sir? At kita man naman upiway may sakiro na. Ay kita dakal lagi dakal. Gimatang tayo mo tikwa. Lakatan. Tapos mangga. Din siyempre watermelon din dati tunuan tayo siyempre nagpulpulutan na. Isa lang abangos kasi abang tikwatan. Boss. Sir, Where we can find Sasa Beach Resort? tapos English mo, gaya. Sir, you push forward 3 kilometer and you see the placard of Sasa Beach Resort. Kinana, nakalap taon. Okay. Thank you very much, sir. Yeah. Awar dari mo ng aging list ka natin. Hantay nakasagara ka tagi de foreigner nga masarakan tayo di gayain. Oh. So santissima. Okay, let's go. Puro let's go. Yes or no? Okay, Daytan. Give it to me like
kagayam dito yung kakabsat. Kompleto. Swimming pool na. Tapos, dato yung bye-bye. Siyempre, Jetay Kuma. Jetay Kuma, swimming pool ng permi crowded na kada mga tao. Summer gamin tat. Kung siyempre, kaya mo na dito tao, may agpalpalamis. Tapos may tekinita dito ilikod na. Dapat dito tao kakabsat. At mabaling nga dito tayo nga dumigos basit madamdama. Makaka-relax kasi nakikita mo yung talagang napakalawak na dagat. It's so very wide, my dear friend. Date, yung partes di Gonzaga gayam na ito. Gonzaga, Cagayan Valley. So, come and visit our this tourist destination in Cagayan Valley. I am proud na taga Cagayan Valley ako. Hindi kayam ti yan tikiti mabaling nga rauton kampo ti makmakan. Oh, nagayta pakita na kayo. Hello, engineer. Pati para luto mi ti engineer eh. Oh. Dito ito ay bagbagis, isaw. So, nya makaawat ko mga Ilocano engineer, pero tanging design. Bangus. Tapos, insan. Pakilala ko kasi ayo dati kasi ko nga nagwapo. Nilay ta insan, anya ti mabalin na nga babae dai ta. Tinuno kasi ito. Kasla pagdalabada blaon. Nya nga pagdalabada. Pusit nga rin nga pagdalabada blaon. Ay. Tinuno talaga ito paano ko. That is what we call baliktad in America. Siyempre, ang kubo nalipatin ka po ng Amerika eh. Take English, dalabas sigmod. Ang dati ko, pusit kagayam, kat maramig ka nung kasla kinawal niya. Kasla kilawan ng imbaliktad titawag da. Okay. Imasam kasi sin. Wan san. Why? Iwa pang nga. Pusit day tatapos, damot dito ini. Ni Kumpadre. Ni abong natimlag mo data ka sa kwan. Ati mo tarong kakabsat. Nay mo sa atin ni saw-saw tayo ti kalamansikin bagoong. Amo yun kiti paborito mi dito Cagayan Valley. Mabalin mo natin nga muyo na niya iluto ka poki-poki. Mabalin pa data. Isurok to ka na kayo kasi nagluto poki-poki. Toy. Diba ni kasinsip ko na yun, natin engineer ka kasinsip mo kamay ka pa. Engineer Kumbate. Kumusta kasinsip? Napayaganda nagkita dyan. Abi, yan na tayo yung asawang. Patayo na ako. Tamag ko 5 asawang. 5 ang nagbalali nga may misa. Nagsinsip ka mo lang yung mesa. Kuan ko. Kaya galaktik ko Nanagana na tayo. Pumpulo. Pupulo aja. Meron. Ay, bro. Ay, nyanagan na ninsan. Nyanagan natin. Kuraman. Ay, hindi kayo mga agalat ni kuraman. Ang kung mo niya, ti klase na tayo kakapsat. Pero, surutan tayo kita no amon tayo. I do not know what the name is this plant. Pero hindi ito maulam. Paano masabi? At kukuha tayo ng yung pwedeng ulamin. Kuan ko. Sisisip tayo para kukuha tayo yung pwedeng ulamin na seaweed. Ito. Ito yung seaweeds na pwedeng ulamin. Haluan lang ng kamatis saka sibuyas. Pero iluto to. Hindi pwedeng ulamin na ganito na lang. Dapat iluto mo. Pero ito, yung matatanda na to, yung mas bata, yung mas masarap. Tignan natin muna, kukuha pa tayo ng iba.
Oh. Dalam sih kan tahu. Kali-kali kau. Hey. We are inviting you to visit Sasa Beach at Gonzaga, Cagayan Valley. Napakaganda po. Fresh yung dagat, tapos malakas yung hangin. Tapos pagkikita mo ang daming seaweed. So, sarap paligo. Give it to me like.